Uy, char. What's up, sis? Sige, for today's video mga sis. So, oh my god, I'm so excited mga sis. So, ngayon for today and mag-ano tayo mga sis for the unboxing mga sis. So, kanina mga sis, may dumating sa akin ng parcel and mga sis, I'm so excited na i-open ng mga sis kasi mga sis, yung in-order ko sa Shopee mga sis is ganito siya mga sis. So, kulay white siya mga sis at yung isa hindi ko alam, nakalimutan ko yung kulay ng isa mga sis. So, oh my god, I'm so excited na mga sis. Wait for the babaehan. Charas! And mga sis, so nandito na sa akin yung parcel mga sis at ito siya mga sis. Oh my god! I'm so excited mga sis. So, ito po ay trending sa ano siya mga sis. Nag-trending po siya sa TikTok mga sis. For the pasabag. And mga sis, so, ito po yung una kong in-order yung mga sis nung last month. So, and next mga sis. So, ito po mga sis. Oh my god! Nagagandahan talaga ako sa kanya mga sis. So that's why umorder ako ulit ng dalawa for the pasabag. So ito po ay the best seller unisex baggy wide leg skin tone. Ano mga sis? Skin tone pala yung kulay ng isa mga sis. Siguro ganiters. Yeah. At saka white mga sis. So oh my god, I'm so excited mga sis. And i-open na natin siya. Sa halagang 226 pesos mga sis. So, yes. No, wait. Ba't dalawang white? White. Ba't white? I mean, dalawang white siya mga sis. Ay. Yung ano niya mga sis. So, yung una kong in-order mga sis is nandito sa aking side mga sis. At ito. And yung in-order ko mga sis is nandito sa harapan. I mean, para siyang magkaano kulay mga sis. Ito pong white at ito po yung skin tone. Pero parang white siya ata. God. Parang hindi ko nagugustuhan mga sis. Sis, yung tela niya mga sis is magkaiba po sa yung una kong in-order mga sis at saka ito mga sis. Parang high quality ata to. Pero oh my god. Pero carry na to mga sis. Worth it naman mga sis. Oh my god, I'm so excited na. I'm so excited na gamitin ko siya mga sis. Ay, ang init niya. And mga sis, so yung quality me. Parang hindi na kagkasama yung quality. So mga sis, so try natin siyang suotin mga sis. So, siguro ito po muna mga sis. Bye! So, ito na po siya mga sis. Oh my god! Ang ganda niya mga sis. Kasi yung ano niya dito mga sis is ang taas niya mga sis. So bagay na bagay sa akin. Bagay na bagay sa akin mga sis. Oh my god. Parang ano pa mga sis, ang lakas siya makababay mga sis. Yung nandito sa harapan yung ano niya mga sis, adjustable. Wait for the ribbon. Uy!
Maganda siya mga sis. Siguro ang rate ko dito mga sis is 9.5. Charis! So mga sis, so dito naman ay, ang ingay ng mga chicken mga sis. So, mga sis, so dito na naman tayo sa next mga sis. Dito sa pangalawa ay parang ano siya mga sis. Hindi siya ata skin tone, yung parang dirty white siya mga sis. O compare natin siya mga sis. Ay. Diba? Ay! For the ano, sasama talaga yung chicken sa akin ni. Diba? So, dito na tayo sa next mga sis. So, ito na po siya mga sis. Maganda din siya mga sis. Uy! Oh my god, ang ganda ng quality niya mga sis. Pero medyo, ano siya sa akin mga sis. Parang hindi bagay sa akin yung, parang ano siya, hindi magkaiba yung, ano nila yung, tawag dun ha. Comment down below. Ay, laro! Sorry! So mga sis, so this is the final look. God! Hello! Ang taas ng aking hair, mga sis. Malapit na siya sa aking butt. Hey, OE! Diba? Yung outfit na ito, mga sis, bagay siya pang ano siya, for the gala and for the party. So, ito na po siya mga sis. So, kung gusto niyo umorder mga sis, ilalagay. So, mga sis, ito na po siya mga sis. Kung gusto niyo umorder mga sis, so ilalagay ko lang yung link sa baba mga sis. Kung hindi ko makakalimutan. Diba? For the pasabag. Lakas siya maka-ano siya mga sis. For the outfit for the day. Diba? And mga sis, dito muna natin tapos ating vlog. Bye! Oh,